Pleasant day, everyone. We are Group 3, and today we will show you the nature vlog that we will be reacting and answering questions related in the vlog. Wow! Hey, good morning. 4 AM na. 2 AM na kami nakatulog kagabi. But kailangan namin bumangon kasi akin na kami ng bundok at gigisingin ko na sila. Open lights. Big boy nyo pero mga baby boys pa yan. Pero huwag na kayo maingay. Kaya? Gising? Kevin. Gising. Grabe, tigas ng abs. Patingin ang abs. Gawa mo na. Ha? Silaw. Bakit? Kaya? Ano daw yung mga reflection ng bawat isa sa nangyari ngayon? Yung effort, yung mindset natin. Anong reason bakit hindi tayo sumusuko? Kasi May gusto ko marating. ha? May gusto ko marating. May gusto kang marating, eksakto. Achievement, di ba? Kahit sobrang hindi mo na kinakaya, pero nasa isip mo ay tutuloy ko pa rin to. Kahit mabagal ang proseso, ang importante, mararating mo yung gusto mong marating. Di ba? Tsaka yung ginako di hindi ako uminom ng tubig. Para sabi ko, pag nakita ko, tsaka ako inom. So, Kumbaga parang hindi lahat ng luho o kung ano-ano man, although hindi luho yung tubig hindi lahat ng luho o kung ano man, hindi mo inuuna yon. Sa huli na, tanim lang ng tanim. Bawat takbang mo pagtatanim yun Kasi kada umakbang tayo, nakakapagtanim tayo ng isang binhi na tinutulak tayo ng tinutulak, pataas ng pataas ng pataas hanggang sa marating natin yung tuktok at rurok ng tagumpay. Kasi kung wala nga naman tayong magiging ganong rason, para saan? 'di ba? Para saan to? Tama, 'di ba? Para magpagod lang, para sa video? No man. Yung video natin is for memories only. Minsan masarap din talaga lumingon sa pinanggalingan no. Para makita mo kung gaano nakalayo yung narating mo. Minsan akala natin nagtatagumpay na tayo, akala natin tagumpay na 'yon. Pero ang tawag lang pala doon, false summit. Hindi natin nakikita ng literal yung pinakatuktok ng gusto nating marating sa buhay. Pero kaya siyang makita ng imahinasyon. Hanggat meron kang imahinasyon, meron kang misyon. Reflection ko ngayon dito sa ginagawa namin na to. Meron pa kaming aakitin pa ulit na isa pa. Pagdating namin dyan, yun na, tapos na, naakyat na namin. Diba? Habang buhay na namin, baon-baon yung alaala na yun na naakyat namin tong lugar na to at makukwento namin sa mga magiging apo pa namin. Not too much para talaga sa mga mountaineer na talagang sobrang taas ng inaakyat pero para sa aming beginner na first time namin gawin to. So, lagi mong isi-celebrate yung mga achievement mo, maliit man o malaki. Kahit mag-celebrate ka mag-isa, kahit sa isip mo lang, kahit walang handa, nasa isip mo lang. Man, thank yourself. Be proud.